ating vlog na naman sa ngayon ay magluluto tayo ng chicken liver. So, ayan. May chicken liver ako dito. Ayan. So, lulutuin natin siya for our lunch. Lunch po ng mga katulong. So, ang gagamitin ko lang po is sibuyas, luya, bawang. May dahon kami ng laurel. And then, ito, black pepper. And then, oil. Also, oil. And then, ayun. Saglit lang at alusin muna natin ito. Madali lang guys ang pagluluto nito kasi maghahabol tayo ng oras para makakain tayo ng maaga at hindi na tayo mag-aantay sa kanila kasi pag aantayin natin sila kakain tayo ng siyam-siyam alas 4, alas 3 na naman ang ating lunch. So ayun, samantalahin natin habang wala sila. Sa mata yung sibuyas gatos. Sa mata yung so ayan, ready na ang ating mga sangkap. So ayan, magluluto na tayo sa labas tayo magluluto, saglit lang magluluto guys kasi naubusan tayo ng ng buting gas para sa pinaglulutuan natin. So first, ayan, bigyan natin ng kaunting mantika. Ayan, painitin natin ng konti. Then lagay tayo ng sibuyas. Ayan, mag-umpisa na. Maglalagay tayo ng luya at saka yung sibuyas natin. Ayan, lagay na nga lang natin lahat. Ayan. O, diba? Galing. Ganyan magluto. Pag walang tagahawak ng cellphone, lagay na lang natin lahat. Kalokohan. Antayin lang natin magkulay ng konti ang ating mga sangkap. Magkulay brown. Wag naman yung magkulay black para hindi naman ito masunog. So, ayan yung dahon ng laurel. Ito lang yung kumbaga parang
pampaamoy, pampabango lang, pampatanggal ng lansa ng ating liver. Ayan. Kasi alam naman natin na ang liver is malansa. Ayan. Baho na ako guys. Tanungin na naman mamaya kung anong ginawa ko. Bakit may sibuyas na naman ako. O diba? Ayan na siya. Ayan. Nga nagmamadali tayo. Iitim din yan mamaya. Kasi meron naman. Lalagay na natin ang ating chicken liver. Hindi ko na siya gaanong lagyan ng asin kasi malayo man tayo malapit man tayo sa dagat guys, pero mahirap naman mag-asin tayo ng mag-asin kasi ayan. Tapos lagay natin doon, lalagay ako ng nor cubes man ang tawag sa atin dito sa Pilipinas. Ang ganito diba, hindi naman chicken stock. Ayan, then pinangangamoy ng ating ano. Yan, maglalagay na tayo ng soy sauce. Soy sauce at saka suka. Ayan, maglalagay tayo ng suka. Ayan. Konti lang ang ating suka. Ayan. Tago natin yung ating nor cubes. Baka mamaya hindi siya natunaw. Ayan. Ayan. Antayin muna natin siyang kumulo. Antayin natin ang kanyang pagkulo. So, ayun siya. Kumukulo na. At ang ating sikmura ay kumukulo na din dahil gutom na. Ang panihamahaw natin ay kape lang. Nangape lang ako guys kasi sa totoo lang nakakasawa na kasi yung white bread, di ba? Ayan. Ayan siya. Kumukulo na ang ating lunch. So, ayan. Tanong yun siguro kung bakit ganito yung lutuan namin. Hindi kasi kami nagluluto ng ng pagkain namin, lalo na yung mga ganito sa loob. Kasi maninimako yung loob ng bahay. So, ayan, pag binibilhan kami ng amo namin ng pangapagkain Pinoy katulad nito, pag magluluto talaga kami is dito sa labas. Kasama ang palad nga lang, ayan, naubusan kasi kami ng ayan o ang linulutuan namin. Kaya, dito ako magluluto. Ayan, habang nagluluto tayo, lilibot ko muna kayo. Ayun. Ayun yung mga halaman ko. Ayan. Mga mayana lang pag sa Pilipinas. Tapos meron akong ewan ko anong klaseng halaman to. Ayan. Ayun yung labasan. Yung part na yan is yun yung namin. Yung kwarto ng driver. And then, doon ako nag-grill. Ayun yung grilling ko. Ayan. Diba? Ayan yung mga alaman na inaano ko paghapon. Kaso nga lang, sa sobrang init dito, guys, sila, kumbaga parang nahihirapan silang tumubo ng maayos. Ayan. Rides ng mga bata pag nagwo-walking sila kasama si amo. So, ayan. Balikan natin ang ating niluluto. Tapos ng ating chismis, ng ating marites. And then, so ayan. Hindi pa siya luto. Ayan, tikman natin. O diba, ang dami na. Hindi nga lang tayo naglagay ng ng tawag dito ng sabaw. Pero nagkasabaw siya. Nagkaroon siya ng sabaw ng hindi oras. Ayan. Ayan. Kulan lang natin siya ng konti. Then, pwede na tayong lumamon. Hindi kumain, kundi talagang lalamon tayo. So, ayan. Wait natin guys.
So, ayan, habang kumukulo siya, naglagay ako ng sili. Palibhasa guys, madami kaming ayudang sili. Kasi sa mga nandyan din nakagaya ko ng mga katulong, 'di ba? Hindi man uso dito ang mga paggaling-galing sa mga farm, 'di ba? Pinamimigay lang yung mga tawag dito mga gulay-gulay lalo na kapag harvesting time nila. Lalo na pag nataon gaya ng kamatis, pinamimigay lang ganun mga lemons, mga cabbage, ganun, 'di ba? O, di madami kaming sili ngayon. So, damihan din natin siya ng sili. 'Di ba? So, ang paglalagay namin ng sili guys, ayan. Hindi naman siya kasi masyadong maanghang unlike yung mga ginagawa ng mga Indonesian, mga ganon. As in, kung hanggat maaari, sili na lang ang kakainin mo sa mga sa may mga kasama dyan na mga Indonesian, 'di ba? Indonesian or ba mahilig sila sa mga sa sili. Ayan. So, ang ating kalan, pag dito ako nagluluto, talagang nagaganito ng aking kalan. Pero pag dun sa kabila, hindi man. So, ayan na siya, guys. Diba, ang dami na niyang tubig. So, ayan na, guys. Luto na siya. Ayan. Lagay na natin dito. Yun. Luto na ang ating lunch. Ayan. Kanin na lang. Ayan. Thank you for watching again. Salamat sa lahat. Ayan. Ready na ang ating chicken liver. Ayan. Kain na.